Maaalala niyo yung kabataan niyo dito sa bagong NFT game na to. Ito ang Cogslam. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT playthrough reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Tap to play tayo guys ha. So pag naka-sign up na kayo sa kanilang RFox ID, tapos na-link nyo na yung inyong email, so don't worry, yung mga process na yan ay i-discuss ko as the video progress guys ha. So ito nakikita natin tutorial. Yan. So hold and drag the slammer, no. So parang ano no, Pogs, tamang-tama sa tema natin ngayon, no, provincial life. Then next natin. So ito lang siya kung paano lalaruin. Okay? So alam natin 'to dahil nalaro na natin 'to nakaraan. Then ito lang, ito may mga arena sila, then you can play single. So mamaya din ay i-discuss ko 'to. So syempre, wala pa tayong NFT dito. Tingnan muna natin yung single player. Kasi free to play ito, meron ka na agad mga free cogs para makalaro nito, no? Single player tayo. So we can go practice mode, yan. So pwede tayo mamili ng slammer, okay? Dito tayo sa medyo cool na bata. Yan, select. So ito yan. Yan. Paano natin didiscard yan to? Oops. Tapos pindot. Bam! Yun. So parang ganun siya, ilalagay mo lang, then click. Okay, yeah. Sige, subukan natin sa boss mode guys ha. So boss challenge tayo, let's go. So si Ben Big Boss ang ating kalabanan niya. Yatin natin ha. So parang may toss coin na naganap no. Then yan, meron tayong pogs, islam natin, sige ha. Meron ka na 20 seconds para tumira. Okay, okay. Kula. So apat, siya kaya. Gusto mo tumira? Hala, lakas niya. 10 agad. So sige, subukan natin ah. O, akala niya eh, no? Kasi ilan yun? Ah, galing, galing. So hanggang tatlong ano na to, tries. So sana magkabalik siya. Lakas talaga ng kalaban. What the F? Sige, subukan natin. Subukan ko lang dito. Yep. Wala, talo tayo dito. Kung nalaman natin yung technique na panalo tayo. Awesome. Lakas! So yun, nanalo siya. Nanalo si Big Boss. Gravity. So subukan natin multiplayer. So may rank match. Ito, free to play ito. Yung arena kailangan nyo ng keys. Okay, so doon tayo sa rank match. Then, slammer. Select tayo. Yan. Ito. Yan. Actual na to ng mga players. So kung sino ka man, Sapakue. Hello po. Yan. Flip a coin. Ako mauuna. Okay, sige. Okay. Pagyan tayo. Ilan kaya yun? Siyam. Pwede na, pwede na. Di siya gumalaw dun ha. Okay lang yun ha. Pwede pala yun, no? 8. Oh, wala ka. Iba technique ko eh ito. Para may nagagawa yun eh. Wow, di ba? Nakawalo din tayo. So, nag-iisip na siya, paano yun? Gagayahin niya ako din. Ay, hindi. Isa lang talaga. Wow. Ah, lumamang na siya. Sige, huwag na tayo magbiroan. Sana nakita nila yung movement ko. 25. So sana maka-anim lang siya para panalo tayo. Perfect. Hala! Lakas niya. Gravity. So yun no, back to back losses tayo. Syempre nangangapa pa tayo. Pero don't worry, pag nakalaro nyo ako, di nyo na matatalo. Pero ito, yung rewards niya, ito yung gagawin nyo. Beat Ben 3 times, beat the practice mode 5 times, play 8 matches in rank. So magkakaroon kayo ng
arena key. Okay, yan, na pwede yung gamitin sa arena. Pero, yung nga, kailangan nyo may NFTs kayo para makalaro doon. At may mga prices doon guys, medyo mga ganda. Okay? Yung collection, dito makikita kung saan yung mga slammers nyo, pati yung container. So, wala tayong cogs na NFT, but may pinoprovide naman yung system sa atin tuwing naglalaro tayo. So, may mga slammers tayo. So, dito sa shop, pwede kang bumili. Pag nakakuha ka na ng mga cogs, is pwede kang bumili ng siyam na cogs for 500 coins. Yung coins yan, pwede yung makuha dito sa laro. Then, marketplace. Yan. So, di ko alam kung anong meron dito, pero I'm hoping na NFTs mabibili din dito. Pero, yun nga. For more details, let's dive in dito sa website nila, pati mga guide kung paano to laruin para di nyo gayahin na talunan. Ang website nila ay cogs.gg at ito po ay nag-work sa Wax Blockchain. So, yung mga Wax Blockchain naman is kailangan nyo lang i-connect yung Google account nyo or Facebook, pero mas maganda Google, then yun, meron na kayong Wax Wallet. At itong Cogs, yung team na gumawa nito ay RFox. Ayan, so yung kanilang mission is to be an immersive metaverse experience focused on retail, media, gaming, and rewards. At since 2018 pa po ito, medyo madami na din silang nagawa in terms of NFTs, DeFi, or yung mga GameFi na yan. So may token din sila RFox na nagfu-fuel dito sa kanilang metaverse ecosystem. So dito sa about page nila, nandiyan yung ibang mga information regarding them. But let's meet the team. So yung team nila is Team Docs po. Ito po yung co-founders nila, si Sir Ben, Sir Glenn. Yan. So nandiyan mga LinkedIn profile nila, even the advisors and investors of the RFox na company. So yung mga management team nandito din po. So, syempre, yung RFox na yan, yung naka-umbrella sa kanila, yung RFox game. So, dito, makikita natin yung COGS na laro nila. So, they are focusing on play-to-earn, mobile gaming right now. So, yung COG, yung pinaka-unang game nila na i-discuss natin at ipapakita dito sa video na ito. So, ano ba itong COGS? No? Ito yung parang yung kabataan natin yung POGS. So, basically, yung laro niya, ginagano. Yan, pero mobile na po siya. So, we can check the website. Nandito naman lahat from the secondary market. At yung nga, meron silang 1.1 or updated na COGSLAM na laro na in a while is i-discuss natin. May mga pa-merchandise din sila. Then sa marketplace, makikita natin yung presyo nitong mga COGS na to. Itong mga NFTs na to medyo mura lang. Kasi yung first edition nila is mabibili ng around 100 pesos lang. Tapos, yung third edition, mas mura kasi mas common siguro or mas latest, 10 pesos lang. At kung bibili kayo ng mga pack, so pinakamura na hitaw dito, mga 400 to 500, meron ng mga 12 cogs, tapos may mga special slot, yung mga ganon, no? Ito medyo maganda to, yung parang Spider-Man, no? Mga around 1,200 lang, di ba? So maganda dito, no? Is pwede nyo nang bilhin sa kanilang website mismo. I-connect nyo lang inyong mga Wax wallet. Mapupunta dyan sa inventory yung mabibili yung mga COG. So, paano ba itong laruin? No, syempre, kailangan nyo ito i-download either on Google Play or App Store. Tapos, kailangan nyo makakuha ng mga keys para makasali sa arena. But, let's check yung bago lang update kung paano ba yung 1.1 version nila. Tapos, magkakaroon tayo ng coins token pag nasa leaderboards tayo or maglalaro tayo sa arena nila. Dahil itong mga coins na to is pwede nating pambili ng mga NFTs or iswap ito sa RFox na token. So, kailangan nyo lang din gumawa ng RFox ID para ito ay maswap. Then, from there, pwede na ipapalit sa Wax, tapos ilagay nyo sa Binance nyo, doon nyo ipapalit sa totoong pera. At sabi ko ba, free to play ito guys. Yan, pwede kayong kumita dito at mag-earn for free. Basta, syempre, masipag kayo and limit your expectation, hindi yung magiging milyonaryo agad kayo sa free-to-play na ito. Then, yung 1.1 version nila is live na daw. So, ida-download nyo lang dito, okay? Meron silang link dito. Then, ang pinagkaiba lang, yung mga demo cogs can't be used in the arena and upcoming tournament. Tapos, yung daily missions give arena keys as rewards, pero hindi na 100 coin. Then leaderboard ranking event will be done weekly.
up to 3 times per month instead of monthly. So, mas madaming chances of winning na. Tapos, ito yung schedule nila, no? For Season 2, March 23 to March 28. For Season 3, March 30 to April 4. Then Season 4, April 6 to April 11. Ibig sabihin, mas higher chance na mapunta tayo sa leaderboard. Malay mo, malasan yung kalaban nyo. And kayo naman, next week, yung mapunta dito sa top na mga players ng Cogs na ito. Kasi dito sa rank match na to, kung first place ka, magkakaroon ka ng 16,700 na coins, no? Then, so on and so forth, ang pinaka mababang makukuha is from 71 to 100 na magkakaroon ng 950 na coins. So, ito yung mapapanalunan nyo, no? Kung pupunta kayo sa arena, depende sa win streak. Pag nakapunta na kayo sa 8 win streak, magkakaroon kayo ng coins as a reward. Pero kung 1 is magkakaroon kayo random slam. So, yan. Yung representation po dyan. So, take note, guys. The only way to get Arena Cog is prices from Arena. Maaari siyang makita sa mga secondary market kung merong magle-let go po niyan. Pero other than that, reward lang po siya sa Arena mode. Medyo mas pina-competitive nila itong Arena mode dahil yung mga demo cogs nyo hindi na pwede magamit dito. Kailangan nyo ng 40 cogs NFT para makapaglaro sa Arena, pero don't worry, free to play pa din naman siya kasi pwede pa rin kayong makipag-compete sa rank match and single player modes. So nabanggit nga natin yung mga nasa leaderboards maaaring kumita via coins token, na yung coins token na yan ay pwede pambili ng cogs. So yun lang guys, sana makalaro ko kayo dito sa cogs na to. Parang cool din parang ano siya, reminiscing of your childhood. Sana nakapaglaro kayo niyan. Or sa mga bata-bata dyan, it's time for you to discover kung ano ba tong mga cogs na to at saan sila pinattern, di ba? At syempre, kung kayo gagastos dito, alam ko medyo may kamurahan. Just risk an amount that you can afford to lose lang. And also, laro tayo. Let's enjoy this game. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below. At kung gusto nyo pa ng mga ganitong contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys. Babu!